Hello! Welcome back to our channel. So today, gagawa tayo ng ulam naman para maiba. So gagawa tayo ng Mapo Tofu. So ito yung isa sa mga ulam na parang ano siguro yung parang makikita mo sa pantry mo, meron akong tokwa tsaka meron akong giniling. So gawa tayo ng Mapo Tofu. Pero very ano naman siya, yummy for me. So let's go, let's make some Mapo Tofu. Para sa Mapo Tofu, ito ang mga ingredients. Ground pork, light soy sauce, shaoxing wine, rice vinegar, sesame oil, soybean paste or doubanjiang. Importante to kasi ito ang nagdadala talaga ng lasa. Chili garlic sauce, silken tofu, garlic, water, chicken cube, and sugar. Maglalagay tayo ng 1 tablespoon na light soy sauce sa 500 grams na ground pork. Tapos lagyan din natin ng 1 teaspoon na sesame oil and 1 tablespoon na shaoxing wine. Then iset aside lang natin para mag-marinate ito for at least 15 minutes. Then gawin na natin ang ating sauce. Maglagay tayo ng half na chicken cube sa half cup na hot water. Then i-mix lang natin para mag-dissolve ito. Then dagdag na tayo ng 1 tablespoon na light soy sauce, 1 tablespoon rice vinegar, 1/2 tablespoon soybean paste, 1 tablespoon na sugar, and 2 tablespoon na chili garlic sauce. Pwede pala gawing less ang chili garlic kung ayaw nyo ng maanghang. Pero hindi masyadong spicy itong recipe na to kasi wala siyang Sichuan peppers. Nakalimutan ko pala ilagay yung 1 tablespoon na shaoxing wine. Then mix na natin lahat. Sa isang pan or wok kung meron kayo, maglagay tayo ng 1 tablespoon na cooking oil. Then gisahin na natin ng 2 cloves na minced garlic. Pag mabango na ang garlic, ilagay na natin ang ating ground pork. Then hintayin natin maluto ng konti. Then pwede na natin ilagay ang ating sauce. Pakuluan lang natin and hintayin na ma-absorb ng pork ang ating sauce and tuluyang malutong ang ating pork. Dinagdagan ko pala ng more chili garlic sauce kasi medyo nakulangan ako sa anghang. Pero syempre depende naman sa inyo kung gaano kaanghang ang type nyo. Don't forget to taste kung tama na ang alat sa inyo. Optional pala to pero naglagay ako ng cornstarch slurry para mag-thicken ng konti ang ating sauce. Then ilagay na natin ang ating silken tofu. Initin lang natin ng konti and lutuin ng konti. Pero kailangan maingat ang pag-mix kasi baka madurog ang tofu. Ayan, luto na ang Mapo Tofu natin. Pwede na iserve. Ang dali lang, 'di ba? Lagyan natin ng konting green onions on top. First time ko actually magluto nito from scratch. Hindi ko alam na ang dali lang pala. Ano, try na natin. Ayan, so ito na ang ating Mapo Tofu. Try natin kung masarap kasi amoy masarap siya. Lasa siyang Mapo Tofu. Joke lang. Pero lasa siyang Mapo Tofu. Hindi lang siya kasing numbing nung typical na Mapo Tofu. Pero may konting spice naman siya. Nasa sa inyo kung paano i-adjust yung spice level. Tsaka syempre, bagay talaga siya kainin with rice. So, kung sawa na tayo sa usual natin na giniling, na may tomato sauce, tsaka yung patatas tsaka carrots. Try nyo rin tong Mapo Tofu. So, I hope nagustuhan nyo tong video. If you did, please like and subscribe. So, thank you for watching. See you sa next na video.